Mga katoto, gusto nyo ba ng mala crystal clear na linaw ng tubig? Tapos flowing pa? At nasa gitna pa ng bukid at palayan? Ano pang hinihintay nyo? Tara na dito sa Bella Dawn Spring Resort, San Fabian, Pangasinan. Okay, for today's vlog, from Pusurubio, Pangasinan, pupunta po tayo sa Bella Dawn Spring Resort sa San Fabian, Pangasinan. Okay, ito yung route natin. Sundan nyo lang ito, mga katoto, at makakarating kayo sa paroroonan nyo. Dadaan tayo sa Barangay Esperanza, Sison, Pangasinan. This time, ang dami nating kasama. Let's go! Ito na yung sa Bukana, yung papasok na sa resort, mga katoto. At kung umabot ka pa hanggang sa video na to, baka naman pa-like, pa-follow, at pa-share na rin. Kararating lang po namin. Ito nga pala yung rate nila sa entrance, cottage, at reservations. May FB page din sila. Follow nyo na lang, okay? Okay. Ang angas mo ah. Oh, ngiti naman dyan mga kautoy, ay katoto. Wow naman! Wow! Wow! Kita nyo naman, masyadong makatas ang ating pork chop. At amoy pa lang, nakakatakam na. At samahan mo pa ng ihaw na tilapia. Qualitax! Ay! Kaya pala niya hinugasan yung rice cooker. Ikaw talaga paputski. Okay, lamon time na muna. Angas mo ah. Okay yung siembot, nilagay sa lutuan ng rice cooker. Wala nang mapaglagyan eh. Ayan oh, kitang kita oh. Okay, may eksena si Joy dito, nangunguha ng bayabas. Kahit bawal pero in fairness, malaki ang bunga ng bayabas. Okay, simpleng speed run muna tayo. Simple lang itong lugar na ito kaya hindi masyadong dinarayo. Kumbaga medyo tago, pero hindi ka magsisisi kapag pinuntahan mo ito. Oh, tingin, tingin.
Okay, under the water muna tayo. Galing ni Bentong lumangoy at sumisid, oh. Enjoy na enjoy si Kit at Chloe. Oh, ay Kit pala. Sumasabay yung buhok sa paglangoy, Chloe. Okay, this time, silang-sila na nga. Siya nga pala ang bagong gaganap na Jezebel. Nice. Ang linaw, oh. Ang sarap sumisid, mga katoto. Here I come. Oh, here I come. Okay, drone shots na tayo. There's something blowing in the wind tonight. Feel the goosebumps on my body come alive. Skin on my skin. Oh God, don't know where you end, I start. If this is a dream, don't wake me up. Before you stop, before the curtains close, can I just ask you if you wanna take me home? 'Cause I'm awake and need something to hold. Can I just ask you if you wanna take me home? Take me home. Something that you're trying to hold inside, but you're safe with me, just look into my eyes. Ang mga katotoy, AST katoto natin, enjoy na enjoy sila sa pagpapalipad natin ng drone. Kitang-kita mo ang mga ngiti at saya nila sa mukha. Okay, hanggang dito na lang ulit mga katoto. Hanggang sa muli.